Bago pa sabihin ng anak ko, naisip ko nang imbitahan kang mag-dinner. Pasensya ka na. Natutuwa lang ako dahil sa sobrang kabaitan mo. Umiiyak ka ba? Napakadaling lokohin ang isang ito. Sinabi ko na sa'yo, Mami. Palagay ko hindi niyo pa siya kilala. Gusto ko na siya. Kung ganun, ipakilala mo na siya sa amin. O sige, Mami. Isasama ko siya. Bibigyan kita ng isang malaking sorpresa. Billy, sabihin mo sa kanilang lahat na may gaganaping party sa bahay, ha? Sige, babanggitin ko sa kanila. Kailan ba party mo? Bukas ko sasabihin ng araw, pero kailangan naka-jeans lahat at naka-mask. Alam mo, naisip kong imbitahin si Nandito. Ay, sinasabi ko na, para sa kanyang party, tama? Parang ganun nga. Akala ko galit ka sa kanya, bakit pumayag ka na magkaroon ng party sa inyo, tita? Gusto mong malaman ang bala ko? Ano yun? Papupuntahin ko sa party ko ang lalaki ni Mami. Papupuntahin mo? Yung sinasabi mong Nando? Ganyan na nga po. Gusto ko marinig ang sasabihin niya pag nagkaharap na silang dalawa. Luis Fernando, may masamang nangyari sa akin. Pinag-aalala mo ko. Mangako ka na hindi ka magagalit sa akin. Sabihin mo kung ano yun. Tungkol sa set ng emeralds at diamonds ko. Ay, Iho, huwag mong seryosohin yon dahil nakita mo naman may magandang nangyari sa atin. Kasi po, hindi niyo alam ang totoo. Sasabihin ko sa inyo ang nangyari nung gabing umalis ako para bumili ng gamot. Inaanak, kinakabahan naman kami sa sasabihin mo. Ay, anak, ano bang nangyari sa'yo? Nang gabing yon, pumasok ako sa bahay ni na Senyora Maria. Alam niyo kung bakit? Para magnakaw. Nagbibiro ka ba, Iho? Ay, hindi, Iho. Hindi yan totoo, hindi ba? Para akong baliw nung umalis ako sa klinika at desidido ako makakuha ng pera. Ayoko pong mamatay kayo dahil wala kayong gamot na iinumin. Kaya pinuntahan ko nun si Manotas. At nakipagkita ka pa sa walang iyang iyon? Sinabi ko po ang problema. Humingi ako ng tulong at sabi niya wala siyang pera pero sasabihin daw niya kung saan ako makakuha ng pera at doon niya ako dinala sa bahay ni Senyora. Kinumbinsin niya ako na kailangan kong magnakaw. At dahil desperado ako, pumasok ako. Nang nakita ako ni Senyora, napasigaw siya. Dumating ang asawa niya na may dalang baril at tinutok niya sa akin. Nagkaroon ka ba ng problema sa alahero tungkol sa emerald at diamond set? Hindi ako. Nagpunta sa alahero na yon dalang mga alahas. Ano bang sinasabi mo? Ang nangyari, ninakaw yung mga yun sa akin. Ano at naparito ka ngayon? Nahanap mo na ba ang anak mo? Nakita mo na ba siya? Siya ang dahilan ng pagbisita ko sa'yo. Gusto kong magtapat ka sa'kin. Nung minsan na tinawagan kita, tiniyak mo sa'kin na nasa mag-asawang De La Vega ang anak ko. Hindi ka ba nagsisinungaling? Bakit naman ako magsisinungaling sa'yo? Sabi sa'kin ni Sister Matilde, mali ang ibinigay mo sa'kin na impormasyon. Pakiusap, Mrs. Jimenez, huwag ka na magsinungaling. Yung bata na inampo ng mga De La Vega, siya bang anak ko o hindi? Pinaputukan ka ba niya ng baril, Iho? Hindi, pinigilan po siya ni Senyora Maria. Diyos ko, nakakatakot. Pagkatapos inaanak, ano naman ang ginawa mo? Sabihin mo sa amin, anak, anong ginawa mo? Sinabi ko kay Senyora ang totoo. Na meron kayong sakit at naroon ako para magnakaw para may pambili ako ng gamot ninyo. Hindi naniwala sa akin ang asawa niya, pero si Senyora, alam niyo naman po kung gaano siya kabait. Naawa siya sa akin, kaya ipinagtanggol niya ako. Pero wala siyang nagawa. Alam po ba ninyo kung bakit nawala po ako ng ilang araw noon? Dahil ipinakulong ako ng asawa ni Senyora. Ay, Mama, huwag po kayong ganyan. Mabuti pa siguro, hindi ko na sinabi sa inyo. Hindi, Nandito. Sige lang. Gusto ko malaman ang lahat. Magdamag akong umiyak at nagmamakaawa na pakawalan nila ako. Pero hindi nila ako pinansin. Nung sumunod na araw, pinuntahan ako ni Senyora. Sinabi niya sa akin na anuman ang kailangan ninyo ay siya na ang bahala. At yun, ginawa nga niya. Pagkatapos, kumuha siya ng abogado at tinulungan niya ako makalaya. Ay, Diyos ko, nakulong ka sa bilangguan pero wala man lang akong alam, anak ko. Ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Nakabuti rin naman sa atin ang nangyari. Ngayon ay masaya na tayo. Hindi, walang kaduda-duda yun, Iho. At utang ko ang lahat ng yun kay Senyora. Sakaling dumating ang araw na may hilingin siya sa akin,
Gagawin ko yun kahit na imposible. Nariyan siya. Kinukumbinsi ang daddy mo na hindi niya ibinenta ang alahas, kundi ninakaw sa kanya. Nakita mo na kung gaano siya kawalang hiya. Siguro ibinenta niya yun para ibigay ang pera sa lalaki niya. Ah, wala akong masasabi sa Mariyang tagaparyo na yan. Sa totoo lang, hindi ko inakala na magagawa niyang bagay na yan. At talagang sinusubukan pa niyang kumbinsihin si daddy? Nung araw na dinala ko ang mga alahas sa alahero, lumabas ako dahil meron akong bibilihin. Nakalimutan ko ang wallet ko sa kotse. At sinira nilang bintana at ninako ang lahat ng naroon. Bakit hindi mo sinabi sa akin yan noon? Dahil nahihiya ako sa'yo. Inireport mo ba ang pagnanakaw? Hindi, hindi ko ginawa yun. Nababaliw ka na, Maria. Ninakawan ka ng emerald at diamond set pero hindi ka nag-report? Hindi ko alam kung bakit. Nalito na ako. Kailan pa nangyari ito? Nangyari yon mga isang buwan na. Tuso ang mga magnanakaw. Nagkaroon na sila ng pagkakataong alisin ang mga bato at ibenta ang mga ito. Luis Fernando, kung alam mo lang talaga. Sige na, tama na. Huwag ka nang umiyak. Wala na tayong magagawa sa pagkawala noon. Mabuti na lang hindi ka nasaktan sa nangyaring yun. Luis Fernando, patawarin mo ako, pakiusap, patawarin mo ako. Ano pa bang magagawa ko? Napakabuti mo, mahal ko. Balang araw ibabalik ko ang kabutihan mo. Sapat na sa akin nasa mabuti kang kalusugan at makitang masaya. Pupunasan ko ang mga luha mo. Umiti ka na. Mahal ko. Nakumbinsi din niya, di ba? Oo, kay Lota. Bulag si Daddy. Hanggang sa dumating ang araw ng party ko. Pero sa araw na yon, aalisin ko ang takip sa mga mata niya para malaman niya kung sino si Mami.